tumira, kailangan makita niyo yun kasi mahihiya lahat. Mahihiya lahat na nandito, baka magsialisan na sila kapag ako ang tumira. Hello guys, nandito ulit kami sa Hsinchu. Hindi para mag-pictorial o mag-shopping, kundi para maglaro ng bowling. Yan, magpapaturo nga ako kung paano kasi unang laro ko, tirang bahala. Kumbaga, hindi ako marunong sa rules, wala akong idea kung paano siya gawin. At ngayon nga tuturuan ako ng aking kaibigan sa tamang paglalaro. Yan. So, without further ado, pasok na tayo sa big city. Nakakainis ka. Ang dami-dami ko ng chat sa'yo. Bakit ayaw mo mag-reply? Bakit ba ang tumos mo? Yeah. Bakit ba lagi na lang si Bunso ang kinakampihan mo? Mama, why? Yeah, ulit. Kakasunbathing mo, nagbabalat na yung mukha mo. Sunburno! Yeah. Winter na naman, so ginaw na ginaw ka na. For sure, wala ka na namang Lego. Ang sweet-sweet nyo sa social media. Pa-holding hands pa kayo. Wala naman kayong libel. So guys, i-explain ko lang, no? 150, blah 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 blah. Ibig sabihin, pag binigyan ka ng 150, pupunta kayo ng Sogo!
sahig. A few moments later. Wow! Last hit! Naka-strike din sa wakas. Antayin na lang namin yung final score. Parang napahiya yata ako nung una. Puro yata akong hangin. Nope. Ganun talaga. Kung sino yung magaling mag-trash talk, sila yung natatalo. Yan, puro salita. Napala ako. Guys, tapos na yung game namin, 3 rounds. Wow. Yan. First game, syempre panalo siya. Second game, tie. Third game, tinamad na siya. Pinanalo na niya ako. Kaya resulta, tie. Wow! Ginutom na kami, kaya kakain na muna. At finally, nakahanap na nga kami ng kakainan namin dito sa food court, 21st century. Yan. Okay, tapos na nga yung aming activity dito sa big city at kailangan na nga namin umuwi. Medyo ginabi na nga kami at malamig na sa labas. So hanggang dito na nga lang yung video na to at I hope nagustuhan nyo yung aming ginawa dito sa loob. So, see you on my next video. Thanks. Yung ang sweet-sweet niya sa'yo, tapos malalaman mo may jowa pala. Siya, no? Niya pa rin.